Wala na ba? Swash. My vlog today is about Kabet. Welcome to my vlog. Kung gusto mo mutanaw sa ako mga video guys, i-search lang ninyo ang Christine Palma vlog. Mara na siya. So, na ako'y mugbo nga poem about sa mga kabet. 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 Ako day si Christine vlogger. Bitaw guys, actually gahapon pa ko naghimo sa akong YouTube channel. Asan na to? So, about sa kabet. So naman ako ikuan-ano eh. So, number 1. Ang kabet ay parang isang prutas na durian. Kahit anong sarap mo, mabaho ka pa rin. Number 2. Ang kabet ay kabet. Bigyan mo man ng katwiran, kabit pa rin. Kaya kung ayaw mong matawag na kabet, huwag kang papatol sa taong may sabit. Nabuyok ako guys. Number 3. Number 3. Makikipagrelasyon lang sa walang sabit para hindi ka matawag na kabet. Dahil kahit nakasing tapang mo pa ang bagong panganak na aso at makapal na kalyo ang pagmumukha mo, hindi yan makakadagdag sa level mo. Ang tawag pa rin sa'yo, desperadang kabet. Wait guys, napauna akong sounds. Uy.
Ay, there. Number 4. Number 4. Sounds. Sabi nila, ang asawa daw ang may hawak ng susi sa puso ng asawa nila. Ang kabet, may duplicate ba? So, that's it for today, for my vlog, guys. Maura na sa karon, guys, for today. So, sa gustong watch ako mga vlog, just type Christine Palma vlog. So, that's it for today, guys. Ang inyong vlogger nga si Karyata. So, goodbye. Bye, guys.